Welcome to my channel. It's me, Ellyscent Mhei. I'm going to do a tutorial on how I make my everyday makeup. This is for everyday. Kung may puntahan ka or even if sa school, you can use this makeup. If you want to know how I do my makeup, just keep on watching and let's get started. Hi guys! Kakatapos ko lang mag-wash ng face ko using facial foam. So now what I'm going to do is I'm going to put toner on my face. Ang use ng toner is para pantanggal siya ng excess oil na hindi natanggal ng facial foam and excess dirt sa skin natin, lalong-lalo na sa face. Sa ginagamit ko nga palang toner is yung Eskinol na color blue, yung clear. Kasi feeling ko siya yung pinaka-less yung alcohol content. Tsaka hiyang na ako sa kanya kasi yun yung lagi kong binibili sa Mercury or Watson's. So, after natin mag-toner, tayo magmo-moisturizer. So, ang gagamitin ko ngayon for moisturizer is itong Clinique Dramatically Different Moisturizing Lotion. So, emulsion siya. Very dry to dry combination skin. Magmo-moisturize lang ako para maging soft yung skin ko tsaka hydrated siya. Maglalagay tayo dito sa mga fingertips natin ng konting-konting amount lang. And then, spread natin sa face. And guys, let it sit for about 5 to 10 minutes para ma-absorb na yung product. Hindi yung agad maglalagay ka ng panibagong product. Parang mababaliwala lang yung nilalagay mo sa face mo, papatong-patong mo lang. Wait for 5 to 10 minutes. So, after ng moisturizer, gagamit naman tayo ng primer para ma-protect yung skin natin sa ilalagay natin na foundation. Para hindi lahat ng toxins or whatever na nandun sa foundation, hindi ma-absorb na skin natin. Now, I'm going to be using Maybelline New York Baby Skin Pore Eraser. So, ganito siya. Yun, mabibili siya sa Watson. Almost 300 plus ata. So, ayan siya. Let's put primer on. A little goes a long way, mga girls. Spread it para matakpan yung mga pores sa face and para maging flawless yung magiging application ng foundation. Enjoy niyo yung paglalagay ng product, guys. Ang sarap kaya sa feeling kasi parang namamassage yung face, di ba? After ng primer, guys, so eto na, maglalagay na tayo ng foundation. So, ang gagamitin ko today is Mary Kay. Ganito yung itsura niya. Mary Kay Time Wise Matte Wear Liquid Foundation. So, ang shade ko is Beige 2. So, sabi dito is, combination to oily skin, buildable coverage, suitable for sensitive skin, all-free, non-comedogenic. Ano ibig sabihin? Ko alam. Shake before using, girls. And what I like to do, nilalagay ko siya sa taas ng thumb ko dito. So, konti lang. Since, ang ginagawa naman natin is everyday makeup lang. Isa-spread ko siya sa skin ko evenly. And don't forget your neck. Kasi baka hindi magpantay yung kulay ng mukha mo sa yung leg mo, bes. Pangit naman yon. So, after putting the foundation in your face, what I like to do is spread it even more with beauty blender. Guys, spread it. And guys pala, whenever you're using a beauty blender or sponge, tapos mag-a-apply kayo ng foundation, make sure na damp siya or binasa. Moist lang siya para hindi siya mukhang cakey or dry. Moist lang siya. Para siyang mahalo sa skin. Blend, blend, blend. Take time to blend, girls. Feel the moment. So, next step for me, after kong ilagay yung foundation, is concealer. What I'm going to be using is this Enhance Cosmetics
concealer palette. Actually, luma na talaga siya. You can tell na nga, diba? Burado na yung logo niya. No? So, for my under eye, what I like to use is this one. Kasi mas angat siya ng konti or lighter siya sa skin tone ko. So, parang highlight na din. So, dito ko siya ilalagay underneath ng eyes. Huwag sobra konti lang, girl. Sa bridge ng nose. Sa bridge ng nose, girl. Yan. And then, little bit on the forehead. Dito na din. Sa may cupid's bow. Very, very light lang. Get your beauty blender again and then blend it. Hanggang sa mag-blend na siya sa foundation mo. After ng concealer, i-conceal naman natin or isaset natin yung under eyes or yung lahat na nilagyan natin ng concealer sa face natin para hindi siya mag-crease or makumulas. I'm going to use Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. So, nabibili din siya sa Watson, guys. Hindi ko lang, nakalimutan ko na yung price na pero sa Watson, nakikita nyo to. Marami silang shades. Gagamitin ko lang ulit yung beauty blender na ginagamit ko kanina. So, isaset ko yung under eyes ko. Under eyes, and then yung base ng nose, chin, forehead. Tapos lagyan natin kanina ng concealer. So, while we're baking, gagawin ko muna yung kilay ko. Ay, gusto nila yan. Kilay. Kilay is life. Chos. So, ang gagamitin ko for kilay is itong Maybelline New York Fashion Brow Duo Sharper. So, ito yung nasa commercial ni Liza Soberano. So, ang shade ko is, asan ang shade nito? So, ito yung light. Dalawang shade lang ata to, diba? So, ito yung mas light. So, ito yung may powder end. Tapos, ito yung pangkilay mismo. Ito yung pencil side. Magkikilay lang ako, guys. So, if you want a tutorial for eyebrows, I can do a separate video for that. So, ang gagawin ko muna ngayon is magkikilay ako. And after ko magkilay, babalik ako. Okay? So, guys, ayan. Tapos na po yung kilay natin. Ayan na siya. Ayan. And the other one. Hindi sila identical twins, guys. Sister sila, pero hindi sila twins. So, okay lang kahit hindi sila sobrang pareho. So, ayan po siya. Mga pala, girls, naglagay din ako ng eyebrow mascara para yung mga hairs sa sa kilay natin, hindi siya gumalaw. Diyan lang siya all day. So, natapos na ating kilay, itong binake natin here sa under eyes, tsaka dito, yung mga nilagyan natin ng powder, i-wipe off na natin siya using ito, yung malaking brush. Wipe it off. Nasa under yung bahay. Panaset mo niya yung mga products na nilagay natin. After na eyebrows, so, what I like to do is, medyo nagko-contour. Para kasi, tinan niyo yung shape ng mukha ko, diba? Circle. Circle ba? Basta, malapad siya, guys. So, mas gusto ko ma-tone down lang yung sobrang pagkalapad ng face ko. Maglalagay lang ako ng konting-konti lang naman. Since pang everyday look lang naman to. Konting-konting bronzer lang or contour para lang umimpis ng konti yung mukha ko. Dito sa sides na to, dito, and dito sa jawline, and dito sa forehead. So, for the contour, ang gagamitin ko is ito pa rin, itong concealer palette ng Enhance Cosmetics. So, this shade, ito. Ayan yung itsura niya after ko maglagay ng contour. So, very, very light lang siya. Winarm up na niya yung face ko at the same time. So, after ko contour, what I like to do is pinapatuhan ko siya ng bronzer. Kasi, para hindi rin
kasi cream product yung ginamit ko para hindi siya mag-crease or humula. So, for the bronzer, ang gagamitin ko is itong Cutie Star. So, ito siya. Estee Lauder Bronze Goddess Soft Matte Bronzer. Ayan siya. Using the same brush na ginamit ko. Ito kasi yung brush na ginamit ko kanina, no? Nag-contour ako. So, yan. Using the same brush, ito na rin yung gagamitin ko to bronze. So, parang papatunan mo lang siya. And I was always saying, take time to blend. Ayun, blend mo lang siya. Para walang harsh lines, bes. After ko mag-bronze, what I like to do is to curl my lashes and then put some mascara on. Para mas buhay yung mata ko. Kasi, hello, tingnan niyo namin yung mata ko. Tsaka, napansin ko kasi, pag nagkilay ako, tapos di ako nag-mascara, parang hindi siya proportion. So, ganun lagi yung ginagawa ko. Na pag nagkikilay ako, gusto ko din, lagi ako may mascara. Lagi naka-curl yung lashes ko. Ito, ganito yung pang-curl ng lashes. Alam niyo na naman to eh. So, gusto ko lang ipakita. Wala lang. Share lang. Tapos, ang ginagamit ko sa eyelashes ko is this Maybelline New York Hyper Curl Volumizing. Hyper Curl Volume Express. Waterproof siya, girls. So, kailangan nyo gumamit ng, in my case ha, gumagamit pa ako ng makeup remover para lang matanggal siya. Kasi sobrang nagsistick siya. As in talagang waterproof siya. Halate. So, after the mascara, gusto ko gawin is ita-tight line ko yung ilalim ng pilik mata ko para mas mukha siyang solid. So, for that, I'm going to be using Maybelline Colossal Kahal? Basta, K-A-J-A-L. Ayan. In the shade Black Noir. So, what I like to do is to hold my lids like this and then lalagyan ko ng product yung ilalim ng pilik mata ko. Para walang space, diba? Para kasi tingnan ko, may space. See the difference? The difference. And then other eye. Let's move on sa cheeks. After ng eyelashes, after ng pilik mata. So, sa cheeks, what I like to use is this lip and cheek tint from French Rose. Ito siya. Actually, online ko siya binili. So, ang shade niya is, bakit wala siyang shade na nakalagay? Pero pink siya. Parang natural pink. Ang ganda niya. Guys, warning lang kasi sobrang pigmented niya. So, ang hirap niya i-blend. So, ang sasabihin ko lang or warning ko sa inyo is konti lang muna. Tsaka nyo i-spread na yun. So, ayan siya guys. After, nalagay ko na yung blush. So, diba, cute. Ang cute. Ang ganda ng pagka-pink niya. Ayan as you can see. Parang natural lang yung pagka-pink niya. So, ayan po siya. So, what I like to do is papatungan ko siya ng powder para hindi siya sobrang tapang. So, using my Nichido Final Powder in Creamy Glow. Ayan, papatungan ko siya ng powder para mag-tone down siya ng konti. Para ma-achieve natin yung natural look. Since nilagyan mo ng powder, blend mo siya. And then lastly, after ng blush, syempre ano na lang pa yung wala, diba? Lip tint. So, ayan pa rin. So, ang gagamitin ko pa rin is, eto pa rin, yung ginamit ko sa blush, lip and cheek tint ng French Rose. So, tingnan nyo kung gaano siya ka-natural looking. Oh, diba?
lang siya. Cutie. Pinkish lang siya. After nyan, pagkalagay ko ng lip tint, what I like to do is to set everything with the final powder. Ito pa rin yung nude pink. So, here's the final look, guys. So, this is my everyday makeup. So, every time na lalabas ako ng bahay, or pupunta ako sa kahit saan, or sa school, ito yung routine na ginagawa ko everyday. So, except for the hair, kasi medyo sumobra tayo sa hair, pero okay lang, binagay ko lang sa makeup ko. So, here's the final look, guys. So, as you can see guys, this is my very first video here on my channel. Ngayon lang kasi ako nagkaroon ng time para makapag-film. And sobrang tagal ko nang gustong mag-film as in. So that meron akong maipapakita sa inyo kung paano ko ginagawa yung everyday makeup ko. So now, eto na siya, nandito na siya. And I'm so thankful na nagkaroon ako ng time para makapag-film. I hope you support me in every video that I will upload in my channel. So, if you have any suggestions or tips kung paano ko pa siya mapapaganda, or if you have any tips kung ano pang pwede kong gawin para maging mas exciting yung vlog ko, you can comment it on the comment box down below, and please subscribe to my channel.